Everyone, welcome back to our channel, and today our recipe is HongKong Style Eggtart. Kailangan po natin dito ng 2 cups of flour. Pwede po siyang all-purpose flour or cake flour. And then sa flour na to, maglalagay lang tayo ng 1 teaspoon of salt. Kailangan din po natin dito ng 1 teaspoon of vanilla. Ito nga po palang ginagawa muna natin ay yung base ng ating egg tart. So ito po yung pinaka parang bread niya sa ilalim. At kakailanganin natin dito mag-add ng butter. Yung exact measurement po, ilalagay ko po sa description below. So, meron din po akong 4 na egg yolks na gagamitin para sa buong recipe na to. Pero dito po sa ating pinaka-bread niya, mga 2 teaspoon lang po na egg yolk yung i-add natin dito. And then, ang next po na gagawin natin ay hahaluin lang po natin itong mabuti hanggang sa mabuo siya at magiging mukha na siyang dough na ready to bake. Dahil super dry po siya, pwede po tayo mag-add ng up to 2 teaspoon of water. Pero umpisahan po natin sa 1 teaspoon muna, and then kapag feeling nyo hindi pa siya okay, pwede nyo pong dagdagan up to another 1 teaspoon. So total po ng 2 teaspoon of water ang pwede natin i-add dito sa ating dough. At kapag nabuo na po natin itong dough natin, pwede na natin siya i-set aside for 1 hour. Tapos, sisimulan na natin gawin yung ating filling, yung ating egg filling. So, para sa ating egg filling, maglalagay lang po tayo ng sugar dito sa ating hot water. So, para malusaw siyang mabuti, mas maganda po na i-microwave nyo muna yung tubig ninyo bago nyo ilagay yung ating asukal. Then, kukunin na po natin yung ating leftover na egg yolks kanina. Lalagyan natin to ng mga 2 teaspoon of vanilla, evaporated milk, and ang ating konting-konti lang na salt. So, eto na po siya. Then, hahaluin lang po natin itong mabuti. Tapos, i-add na natin siya dun sa tubig na merong asukal. Pero make sure po na bago nyo sila paghaluin na dalawa, dapat po lamig na yung sugar water natin kanina. At pag napaghalo na natin sila, tapos na po tayo sa ating egg filling. And after 1 hour, pwede na po natin ilabas yung ating dough para maumpisahan na po natin ang pagluluto. At para po sa lahat ng mga measurements na kailangan natin, sa lahat ng mga ingredients, please visit nyo po yung aming website, www.couplesfoodandadventures.com, o ang aming YouTube channel, Couples Food and Adventures, at malalaman nyo po bawat maliit na bagay na kakailanganin nyo para maging successful yung inyong recipe.
And then, pag nalagyan na natin ito ng egg fillings, then we can bake it at 380 degrees for 20 to 25 minutes. Thank you so much for watching. At pag nagustuhan nyo po yung video na to, please subscribe po kayo and don't forget to click the notification bell. Maraming salamat po.